nyo. 9 o'clock in the evening, boarding na kami, going to Vancouver. Pakunti lang laman ng aeroplano. And makakahiya tayo at makakapagpahinga. Vancouver, and we will transfer into the hotel. Super hassle lang aming bagahe. But it's okay. Kasama yon sa game. Ang mahal ng porter, $40 Canadian plus tip. So much better kung magta-travel kayo, huwag masyadong malalaking bagahe at huwag masyadong madami. Yung kasi lang sa dalawang cart, kaya niyong itulak. So, ayan mga kano, napapansin niyo yung mga yan dito. Hindi sila bumper to bumper. Wow! Ayan, hindi sila dikit-dikit. Kasi dito bawal yun. Kukulihin ka. Kailangan, kapag nasa driver seat ka, nakikita mo pa rin yung huling gulong o rear wheel nung sinusundan mo. Okay. Ayan o. May mga distances sila sa likod. Hindi pwedeng dikit-dikit. Bawal ang tutok, mga kano. Bawal ang tumutok. Finally, nababa na kami dito sa aming hotel sa Richmond, the Executive Hotel. And look. Look, ang aming bagahe. Tara! Dami ba? Konti pa yan. So, most ng mga nandyan, mga gamit lang ng bata, alam nyo naman. And ako lang ang nagbaba yan kasi medyo busy yung staff sa hotel. So, hindi na rin naman ako nagpatulong. Kaya-kaya ko namang ibaba. Laban tayo eh, no? So, huwag na natin antayin yung mga tulong-tulong para iwas tip na rin. Kailangan natin magtipid eh, no? So ayan, magka-quarantine kami dito for 3 days. And ang mga bugoys, nandun lang sila. Ayan, pasok lang kami sa loob and magre-register. And kakain na rin, medyo nakakagutom magbaba. And yung mga bugoys, nagugutom na rin. So see you. Okay. The next morning. Good morning mga kano. Pasensya na kayo, pagigising lang namin. This is the first day of our staying here at Hotel Executive. And ngayong araw mismo, ngayong oras na rin na ito, na-receive namin yung result ng aming swab test. Bago yung tatlo kami na swab test. Ako, then si Mami Yo, and then yung aming son na 6 years old. And ito, si Mami Yo tumatawag naman sa Air Canada para i-rebook naman yung aming flight. Originally, March 3 dapat yon yung aming connecting flight. Eh kasi nga, mandatory 3 days quarantine. So, pinaparebook na lang namin. And ngayon, tumatawag si Mami Yo para ma-rebook agad. And makausap na rin yung kanyang school para yun ang magsusundo naman sa amin or maghahatid papunta doon sa aming hotel sa Toronto. So, tignan natin si Mami Yo. Let's go. Pasensya na kayo, medyo tulog pa yung mga bata. Kaya nandito ako sa washroom. Okay, so there's the Vancouver, Toronto. Yes. I'm trying to find the exchange ticket. Okay, there we go. Vancouver, Toronto, no segment open. Okay.
We're just we'd like to finish our 3 days hotel here, so we'll check out by March 6th. Yes. Okay, so there's 8:30 a.m. Yes. Vancouver, Toronto. There's a 1:15 p.m. Vancouver, Toronto, and there's a 5:55 p.m. 11:55 p.m. What time did you want to leave out of? Okay. We'd like to have the 1 p.m. I think. Okay. Yes. Okay. Let me go ahead and work on getting your tickets updated as well. Thank you. And you're traveling with children too. So I'll see if I can get you a seat assignment also. Thank you. Okay, so the seating configuration is 3, 3, and 3. Mm-hmm. So you can do like maybe 3 and then 1 across, something it's, like that. Yeah, it's wow! Dito kasi tulog pa yung mga bata, kawawa naman. So, pabayaan muna natin silang makapagpahinga ng gusto. So, ayun, ano, nakita nyo naman at narinig, ano, very accommodating naman yung mga tao dito, even dito sa hotel. And dun sa Air Canada, sobrang matutulungin sila. And ayun, sobrang smooth and wala naman kaming naging hassle sa pagpa-rebook ng aming flight, and ngayon hinahanapan na kami ng mga seats. Sana sa inyo mga kaano, maging smooth din yung inyong pagbiyahe dito. Our road to Canada in this pandemic time, and all the best sa inyo for your family as well. So we will keep you updated ano sa mga mangyayari pa, and para naman na may mga idea kayo kung ano yung mga nangyayari sa amin dito in this pandemic, para may guide din kayo ano, at para mawala din yung inyong mga doubt at iniisip na paano kaya ito, paano kaya ganun, di ba? So sana medyo nakatulong itong aming vlog na ito. So see you sa mga susunod na. Pakita ko lang sa inyo mga kaano kung ano yung Nice hair! Yun, good morning mga kaano. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung breakfast namin for today. And, ayan, medyo may... Eto. Dito kami, ma'am, sa Eto yung aming food for today. Breakfast. Ayos pa siya. And normally, iniiwan ito doon sa front door nyo. And then kakatok na lang sila. And then pipikapin mo. So kasi bawal talagang lumabas. Otherwise, i-report ka nila. And syempre, medyo hindi maganda. With regards nga pala sa swab test doon sa airport, huwag kayong mag-alala kasi libre siya. Tatlo kaming sinwab test doon. Ako, si Mami Yo. And then yung isa naming anak na 6 years old. I don't know no kung iba-iba ba sila talaga ng process ng pagsaswab. And unlike kasi sa atin, eh talagang yung cotton, pag ipinasok, talagang pasok dun sa nostril natin. Ano? Tapos dalawa pa. So talagang dun sa una, okay lang. Pangalawa, talagang mapapa-atras ka. Ano? And kaya dun naman, natakot yung akin... Yung aking 6 years old na anak ano, nung diyan sa atin, kasi yun niya, akala niya nung una ganun lang yung parang dito lang siya, and it's then okay, okay. Medyo ipinasok na, you're done, yun, talagang nag-iiyak kasi don't touch it. Parang naloko siya no, kaya namin siya nainganyo. Pinapanood namin yung video sa YouTube na swabbing process para sa mga bata. And yun na nga, nung pagdating namin sa airport, ayaw na niya. And luckily, yung napuntahan namin, kasi kasama ko siya, Pinoy nurse yung napuntahan namin. Ayun na nga, nag-iiyak na, hindi pa man, nag-iiyak na. Pero ibang-iba ang process nila dito. Yung cotton, kung gaano lang siya kahaba, o yung parang cotton buds, kung gaano lang siya kahaba, yung tip nun, hanggang dun lang. Then,
iniikot-ikot lang nilang ganyan, gently, within 15 seconds, and then the other naman, ganun din, gently ikot-ikot lang, and then within 15 seconds. Although, akala pa rin nung anak ko, igagalon pa rin, ano? Kaya nag-iyak pa rin siya, kaya siya yung may pinakamalakas na iyak doon. And, ayun, okay naman ang naging process. Ayun, hindi na ako nagtanong ano bakit ganyan yung swabbing procedure sa atin, pero hindi natin alam yon at hindi natin nasasaklaw yon. Sila ang mas nakakaalam. So anyway, naging okay naman ang process sa airport. Kakalabas nga lang ng aming swab result. And ayun nga pala, bago kayo din lumabas ng airport, bibigyan din kayo again ng testing kit o swabbing testing kit na kailangan nyo ring mag self-testing after 10 days ng inyong quarantine with the instruction, or imo-monitor kayo habang nagsuswab, or they will give you instruction online ano habang kayo ay nagsuswab o self-swabbing. Pakibasa nyo na lang kung kayo ay makakatanggap din ito. Pick up lang namin yung order namin sa Uber Eats. So ito siya. No answer here. So hindi ka talaga pwedeng lumabas. Strictly prohibited na lumabas under quarantine. And what's that? Kasi yung food namin dito sa hotel is that's Oreo. Hindi nila makain. So different food for the kids. Siyempre chicken. And snacks. Chicken. Yeah. Mario, gusto ko yan! Ano? See? Tuntuhan na sila. Ito, hindi nila ito makain. Yan. Galing yan sa hotel. So, extra expenses. Okay, ganun. And tip. Lahat dito may tip. So, ang tip selection may 15%, 18%, 20%. So, kain muna sila. So, second day namin dito sa Executive Hotel. And, bukas, 9 o'clock in the morning, check out na kami, and then magpo-proceed na kami ulit sa airport para sa yung aming connecting flight. Yung aming mga ginamit, medyo inaayos na namin, and nagmo-modify kami ng mga bagay para pagdating doon, wala nang hassle. So, although medyo may karamihan yung aming bagay, pero okay lang yan, kaya pa yan. 3 days later. This is the third day of our mandatory 3-day hotel quarantine. As I've said before, na-receive on the first day pa lang, na-receive na namin yung aming result ng PCR test. And kininsume na lang namin yung aming 3 days dito sa hotel para makapagpahinga at maka-adjust rin yung aming mga katawan sa jet lag. And until now, nadadama pa namin ano. gusto ko sanang ipakita sa inyo kung ano ba yung hitsura ng 1,332 Canadian dollars in the family of four na pinag-istayan namin. Simula tayo sa washroom or toilet. Ito yan. Ayan, may hair dryer siya. Ayan. I-ready na namin yung aming mga gamit para mamaya. Lalabas na lang kami and punta na kami sa reception. And pasensyahan nyo na ha. Alam nyo naman, pag may kasamang bata, ayan. Medyo ransa. Yan yung 2 queens Daddy. Bed. So, TV. Gumagana naman yan. And okay naman yung mga channels. Keyboard. Ayan. Telephone. And water heater. Coffee maker. And 2 complimentary coffee. Ayan. With creamer. And then ito. Ayan ang aming natatanaw sa labas. That was February 27 nung aming binook ito. $1,332 Canadian dollars. That time. Plus taxes na yon. And right now, hindi ko alam kung magkano na ngayon. So, yan yung kabuuan. Ready to go? Ready to roll? Buhatan mo rin ng bagahe. Flight is...
lang yung konting tipot lang, tulog na naman.